usab mga angkolog, mga auntie. Tugutin na sabihin ninyo na mga nasa tagkatahuran ining mga orasaha. Magandang gabi sa iyo, show. Maayong gabi, magandang gabi, kabisyo. Ayan. Welcome na po sa ating last hour, third hour ng ating programang Totoy na Love. Shout out muna sa mga nakatotoy sa atin. Ayan, nag-PM po sa ating fan page, Totoy Bato Official. Shout out kay Ryan Anave Cañares. Hello, sabi niya, sabi niya, hello, good evening, Uncle. Kami, 12 magkakapatid, pero masaya kami lalo na kapag mag-vacation kami sa Masbate. Masaya at mag-swimming sa dagat. Shout out po dito sa Pasig. Ortigas, dinner tayo, ulam, inihaw na, bangus. Yowards! Sarap no? Ayan, no? Si Wilda Tubosa Sarte. Sabi niya, maing gabi itoy. Shout out sa akong bana tots sa Alcubar, Saudi Arabia nga si John Ray Sarte. Ayan, gikan diri sa iyang nagmahal nag-asawa sa Anhawan, Bayawan, Anhawan Dawin. Ayan, no? Ato na siya ni shout out ni may VM, siyempre ato nang i-play po natin yung voice message dito galing kay Alvin Piliano. Hi, Uncle Totoy. Good evening. Maayong gabi. Andito na naman ako nakikinig sa Salamat. programa mo ngayon. Ang ganda ng mga music. Uy. Walang pasahero, okay lang. Magaan pa rin kasi while walang pasahero, Anong meron? nakikinig kami ng music nyo. Yan ang gusto namin. Malaking bagay talaga yung music talaga sa tao kasi gawa nga ng kagaya ganito, walang pasahero. Okay lang. Naiibsan yung inip baga. Okay, maraming salamat, Cool Totoy. Shout out ako dyan sa asawa ko na si Jimayma Babor, taga Negros Oriental. I love you, me. Uy. Ay. Salamat, Kuya Totoy. Ayan. Isang grab driver, no? Habang nag-aantay ng pasahero. Ayun, nag-i-enjoy po sa programa natin. Salamat! Yowards! Ayan, balik po tayo sa ating pinag-usapan po mga kabisyo, yung kahalagahan po ng magkakapatid. Gaano ba kahalaga ang may kapatid? Siyempre, sa pangkahalahatan po mga kabisyo, ang may kapatid ka ay ito'y nagdadagdag ng kulay. At kahulugan sa buhay ng isang tao. Kasi nandito talaga yung basihan ng iyong ugali. Kasi dyan yun, unay awayin kayo. Magkabati na naman kayo, yung kalaro mo, lahat po nandyan po mga kabisyo. Kaya lang, kung minsan dumarating sa mga magkakapatid ang tanong na, sino ang paborito ni nanay? Mami? Mama? Si panganay ba o si bunso? Yun lang. Okay, basahin na po natin mga kabisyo. Sabi ni Asik Kyler Divinagracia Perez. Sabi niya, para sa akin, Totoy Bato, bilang isang bunsong lalaki sa magkakapatid at nag-iisang lalaki, para sa akin ay si bunso kasi malakas si bunso sa kay nanay, lalo na kapag may hinihingi kay nanay. Listening from Doha, Qatar. Sa'yo yun galing Christine Joy Galicia Trahico, sabi sa amin po, both. Yowards! Okay na, both. Yowards talaga, no? Rosalinda Flores, sabi niya, syempre, si bunso. Sabi ni El Nidski, no? Toy, pareho paborito, Lucion ang kigol. Okay, sabi naman ni Madeline Zonyo Zaulda Abalos. Eto, totoo to Apo na ngayon. Apo na pag may mga apo. Pero pag wala pang apo, siyempre, nasa panganay o sa bunso, no? Ayan, sabi ni Glenn Kokoy Premasyo, tanan to'y paborito, basta mababait. Shout out mo ko, Uncle Lucion tanan imong kigol. Dodi Hingpit, madyong gabi idol. Isa lang talagang paborito ko idol. Isa lang kasi anak namin. Gusto ko po sana dagdagan, kaso natuyo na. Pero okay yan, at least kahit paano may isa kang anak, no? Oo, hindi ka member ng tinatawag nating wise guy. Alam mo ba, Col, kung ano ibig sabihin ng wise guy? Wise guy, ibig sabihin, wise si Milyang lagay. Ay, nako mga kabisyo. Okay, no, alam mo, ito na lang masasabi ko mga kabisyo, no?
Ang pagpili o pagkakaroon ng paborito sa pagitan ng panganay ba o bunso, maring mag-iba-iba yan sa bawat pamilya, no? Aminin mo naman yan, Col. No? Tama ako, no? Ante, tama, no? Hindi ito isang universal na karanasan, pero depende ito sa mga individual dahil sa relasyon, pangyayari sa bawat pamilya, o kaya mga dynamics nito. May mga magulang na maring sabihin nila na paborito nila ang panganay dahil ito yung unang anak, no? At may aspeto ng pagsusulong at pagiging bago sa pagiging magulang. Siyempre, unang anak nila, sabihin, panganay yung paborito. Sa kabilang banda naman, may iba naman na mga magulang na mas pinapaboran nila ang bunso dahil nga ang bunso may kahinaan pa, maraming pangangailangan, o kaya naman, huling dumating sa pamilya. Naulahing manguga. So, alam mo mga kabisyo, sa madaling salita, hindi ito isang pambansang alituntunin, no? At ang paborito ay maaaring magbago, depende yan sa iba't ibang aspeto, pero ang mahalaga lang talaga, ang importante, para sa mga magulang, ay ang pagbibigay ng pantay-pantay na pagmamahal at atensyon sa lahat ng mga anak, no? At ang pagbuo ng isang masiglang ugnayan sa loob ng pamilya. Mas maganda yung walang igihan ba? Pantay-pantay, no? At alam mo naman yan, Col. Alam mo naman yan, Ante, no? Kung paano yan gagawin. Madali lang yan. Kung gusto mong magpaturo, dito ka lang sa akin. Ako na bahala. Di ba? Ako na bahala. Di ba? Yo, words, oh! Ako na good na. Ay, marami pong salamat at kayo po'y nakatutoy lagi dito sa ating programa. Ako po si Totoy Bato at hindi po niyo po ako iniwan. At kasama na naman po tayo. Hindi umaga. Bukas na naman po, no? 9 p.m. hanggang 12 midnight. Yan, sa inyong habit forming na programa na. Eto na yun, lagi na yan. Pag 9 p.m. na, tutoy na. Yowards! Ayan, awards ko na, no? Ikaw, Tol, ikaw, Col, ikaw, T, no? Marami pong salamat at nag-enjoy po kayo sa programa ko. Marami po kayong natutunan. Mga pamangkin, marami pong salamat. Ingat po tayo!